tolo, upat, lima. Very good. Oh, sunod kay unom na po da. Gikan unom. Anna, why do you have a bag? Where are you going? Do you have a date? I go to fish. You will go to a party, di ay? May noon. Ladies and gentlemen, at all times. A few moments later. Aldi. I did it. Hello, titas. Late yung start ng ating vlog. No? Ano na ngayon? 5:30 na ng hapon dito and it's Sunday. Pauwi po kami galing sa fair, perya. May maliit na perya. Mga 30 minutes from here. And then pumaan kami sa McDonald's. Hindi po ako nag-vlog ng ilang araw kasi the whole week masama yung pakiramdam. Pero medyo okay naman na. Wala tayong lipstick. After sa McDonald's nag-grocery po kami doon sa Aldi. So mag-haul tayo pagdating sa bahay. Agoy si Ruth, inano na pala. Ginawa na yung tawag dito. Niligpit na po yung pinamili namin ba. Pati yung mga ano na lang hindi pagkain. So ito, ilalagay ko po ito sila sa palikbayan box na ipapadala natin sa Pilipinas, no? So yan, may pang-garden ako ni Mama. Yan. Ay, siguro ang isa para sa akin na lang para may magamit din naman ako dito kasi parang sira na yung sa amin eh. Tapos ito, mga brush para sa ang tawag dito ay Afwas Borstels. So mga brush na pang ano ba yung panghugas. Para sa dishes talaga ito. Pag naghugas. Hindi lang palaging sponge. Pero sa Pilipinas, palagi namang sponge yung ginagamit mo. Pero ito, ipagamit ko kay Mama. Ayan. And then, may mga glass straws tayo dito. Sa Aldi po ako namili. So, may ano na din siya, libreng cleaning brush. So, ayan. Para din to sa amin. And then, yan. Tawag dito, panghapin ba? Saka mantil din, panghapin sa lamesa. Para sa mesa to. And then, ito. White pan. Induction po ito. Para sa first time ko bumili ito. Apat na ito. Yeah. Ay, cute to kasi may ano na. May cover na. Nice. Also cover. And then for eggs. Yeah. May mga kalaro po si Ana andun. Dinala niya sa kwarto niya. Talagang batang siya. Yung mga kalaro niya, kapitbahay lang naman namin sa ano lang to, tapat lang to nakatira. Magkapatid, babae at lalaki. Tapos yung lalaki, ano niya sa school, classmate niya sa school. May isa pa po ako maliit na pan na binili. Ano naman siya, tefal naman siya. Maliit siya. Yung ano lang din, pang konting lutuan lang din siya ba.
So, yan. Bibili na sana ako din para kay mama. Pero wag na muna kasi matagal pa naman akong papadala sa yung box ko kasi November pa. So, may time pa po akong punuin yung aking box. So, ilagay na natin. Ito lang muna naman. Si mama, nabigyan ko din yun ng ng tawag dito. Oh, magbike pala si Ruth. Si Ruth po pupunta sa bahay ng nanay tatay kasi bumili sila ng bagong TV and gusto nilang ipa-install kay Ruth. Gustong gusto ni Ana. Sana hindi dalhin ni Ana yung mga bata sa kwarto ko. Kasi nakatiwangwang lang yung kwarto ba. Open na open lang doon. Ito para kay mama, isa para sa akin. So, ang cute, no? Lemon kasi yung print niya ba? So, gamitin natin yun. So, lagay natin sa balikbayan box natin. Kahapon pala, may nakuha kami sa second hand lang po yan. Pero pasensya na nyo yung mga laruan ni Ana. Kumuha po ako ng bagong office pang computer table. So, may ginawa ako dyang mini office corner. Yan, ito na ang progress ng ating box. Wala pa pong masyadong laman ito. Last time, nakapakita ko ba? Bumili ako ng mga bags para sa mga bata. Pero tatanggalan ko pa yan ng tags. Yan pa lang yung mga laman. So, wala pa. Hindi pa to kalahati. Tapos, pag nilagay ko ito, mga bags pa lang to. Pag mga old na sapatos, basta mga bags, may mga perfume na din po dito. So, yan. Iayusin ko na lang sila pag almost full na sila. This time, hindi po ako magpapadala ng mga tsokolate kasi last time, agoy, sayang talaga. Ang daming melted na tsokolate. Si Aling Maliit kanina, po dito kanina, no? Nag-picnic siya dito. Sabi ko sa kanya, dito na corner sa sala, wag na siyang magdala ng mga laruan. Kasi para entertainment na corner lang talaga dito ba. Buti na lang nakapagwalis-walis ako dito. Before nagdala ng mga bata. Itong batang to eh. Ito si Ana. So yan, sabi ko sa kanya, huwag nang dyan sa, tawag dito sa sala na corner ba. Kasi mas malaki naman yung space niya dito na maglaro. Yan, malaki yung space niya dyan. So, dyan siya pwedeng maglaro. Naglatag siya kanina dito ng 2 blanket. Tapos nagpicnic siya dyan. Matamlay pa din yung boses ko. No? Yan, happy po ako sa kinalabasan ng aking office corner. Kasi, di ba sabi ko naman sa inyo, goal ko po talaga na makapag-work from home in the future. So, slowly, po tayo ng mga trainings online para makapag ako ng skills ba. Ma-update ko naman yung skills ko. Tapos, makakuha tayo ng ibang skills pa naman. Yan. Papalitan ko pa po ito. For now, ito na lang muna. Hindi pa naman priority. So, ngayon dito tayo magtambay. Okay. May mga trainings na po akong tinitingnan online. Gusto ko yung nakuha ko na office table na set. Super mura lang. Second hand lang po ito. Mura lang. And yan, nilagay ko lang yung mga libro ko. Kasi nga, di ba, wala silang malalagyan. So, 2 po ito. Yung isa sa corner ni Ana. So, yan, ayusin pa po namin itong mga laruang to. Hindi pa, bibilhan pa namin yung boxes pa para sa mga laruan ni Ana. May mga nakita na po akong courses online para makuha ko yung mga certificates or mapakita ko siya sa aking resume din ba. Ma-add ko siya sa resume, yung familiarity sa mga tools, yung ganun ba, online. Namimiss ko na din pong mag-aral. No? Dati, mahilig talaga akong mag-aral and manood-nood ng mga courses, mag-follow ng courses online and also magbasa-basa, ganun. Pero,
simula nung naging nanay, syempre, na-focus tayo sa Dutch and also, sa integration ko dito sa Netherlands. So, hindi ko na masyadong naano yung sarili ko ba, na yung mga gusto kong basahin, o yun, basta. Manood-nood ng mga tutorials sa YouTube. Mahilig po ako manood ng mga ganyan dati. Ayan, may mga tutorials po online. So, gusto ko silang i-follow. And, nakakuha po ako na sobrang mura na kurso, like virtual, para maging virtual assistant, or guide for beginners. Yun. Pina-follow ko po siya. The next day. Dito 5 tapos Yan na naman ang trip ng mga Pilipino. Oh. Yan na naman. ayan. Nagsungka. ng chips. Bakit ba? Dapat ito 4 yan eh. Ito lagyan mo na. Nabuwang na kami. Dapat 4. Bigyan mo ng isa dito. Habang tumatagal, alam mo lumilinam-nam. Ano? Gabi ng exposure ng may-ari ng Mama Merienda niyo. Palagi kong pinopromote yung ano niya eh, tindahan niya eh. Tapos wala man akong wala akong talent eh. Free taste naman. Kain! Siomai, mushroom, Ook. chili and oil, chicken. Saling maliit. Oh, makain ng itlog tsaka manok. You show them your bracelet there. With Anna. There's not Anna. Oh, it's not Anna. The other one? Well. This is Raya. Is that from Ati Raya? That is Raya. Dit is Ati Raya. This Heb je gekeken? yeah. Nanood kami ng football. Ang daming tanong ni Anna. Tuesday na po and wala duty naman. Free ako bukas. Wala tayong work bukas. So, may lakad po kami ni Anna. And hindi ko alam kung gaano kahaba tong video na to or may kabuluhan ba tong vlog na ito. But yeah, kita-kita po tayo bukas kasi may pagala kami ni Anna. Salamat sa panonood and kita-kita naman tayo sa sunod na video. Maraming salamat. Doei, mush babush! Mush, mush, baboes! Wat heb jij vandaag gedaan? Zeg tegen Titas. Anna went swimming. Ah! Doei, Papa. Doei doei. Aya! Hala. Usa, duha, talo, upat, lima. Onom. Lo, Pito. pito, Walo. walo, Siyam. siya, Napo. napo. Oh. Yay! Oh, be careful there, love.